Ito guys, yung ceiling cassette na ano, dismantle namin ceiling cassette. Pumunta ako rito, ito pa yung buko ngayon. Yan. Ganyan na talaga. Kaya For the meantime kasi ngayon, para ma-dismantle yan, kailangan tanggalin namin yung drain. So, pag nahuli yung drain, pwede nang tanggalin yung mga ano dyan, yung mga screw, yung mga ano dyan, yung mga yung hangers, yung mga nut nya. 4 yung nut niyan. Pag natanggal na yun, tapos ma-dismantle namin dun sa copper, okay na siya, pwede siya ibaba. Tapos papalitan na namin ng isasalpak naman namin yung bagong unit, katulad nitong isa dito na isalpak na namin na hindi ko lang napakita sa inyo kanina. Ayan, bagong kabit yan guys, yan. So bagong kabit yan. So ito dito naman kakabit kami. So mamaya balikan ko kayo para dito sa update nito pag habang kinakabit, habang ino-open namin yung bagong unit. So balikan ko guys. Ayan to guys, simulan na namin baba na yan. Sinaputol na yung drain. Ayan. So yung wiring, secure mo yung wiring. Ito na rin refrigerant yan, di ba? Pati refrigerant, ito na rin. So, tanggal na lang ang pre-in yan. So, bababa na lang. So, yan. Nakita ko sa inyo guys. So, paano ibaba yan. Muna, pinutol yung drain. Kasi nakakabit yun dun sa unit. So, ngayon, tsaka pati yung refrigerant piping. Ngayon, bababa na. Ayan. Masarap ba yun? Dahil ako. Ayan guys ha. So, 2 tao yan. Pwedeng susuportahan namin na isa pang ladder. Para may nakasupport na isa pang tao. So, ayan. So yun, medyo mahirap guys magkakalas din yan, hindi basta-basta, kaya kailangan mga professionals ang kakanan yan, hindi basta-basta. Ayan, narinig nga babagsak na lang, kaya ingat-ingat lang guys, hindi basta-basta pagkakalas. So ayan, isa kinakalas niya yung nut, yung iba 4 pa pagkakalas niya. So so yun. Pag ganyan pa rin ang forma pala ng unit yan. Hirap yan, baka bumuho sa akin lahat ng unit. Wala eh. Ayan guys, yung baba na. Ayan. So ayan. So sa ceiling cassette, yan nakapasok ang loob na yan. Unang baba dyan ko. Ayan. Unang baba. Ayun. Ayan. Nakita nyo guys. Yun ang problema. Yan ang pinagtanggalan namin. So medyo sagad na sagad siya. Umikot siya. Utang na naman. Sagad na sagad siya. So nasisinsilin pre. Yan nasisinsilin. Yan so ito guys, itong side na to yan. Yung may may knockout na yan. Pwede putasin yan para sabi ko sa inyo yung dati na pwede lagyan ng duct yan. Pagka medyo nasagad yan sa wall at gusto mo lagyan ng hangin yung kabilang kwarto na may wall, pwede mo lagyan ng duct yan kasi nasa loob na ng ceiling yan tapos papasok. So ganyan yan. So tayo natin isang unit, balik ko kayo guys habang kinakabit yung isa pang unit. So guys, ito yung bagong unit ito. Ay, magsisinsil pa pala rin. Ayan, yung bagong unit. Kakalis na namin, kakabit na ulit doon. Ito yung lumang unit. Ngayon ang isang issue namin kanina habang wala pa yung unit, kasi inaano namin, baka mas manipis to kumpara doon, mas makapal yun. Mangyayari, may slab kami doon, hindi kakasyang hehin yung aming yung parang nakaprud-prud sa taas na evaporator ko. So yun ang magiging problem. Pero ngayon, nasukat namin, mas manipis siya guys, mas manipis siya. So mas kakasya siya. So mas maluwag siyang ilalagay doon, mas may space siya sa
sa taas. So, wala kaming problem. Kala namin kasi hindi mo masasabi kasi ito, bungalow kasi ito guys na ano na bahay. Tapos, syempre kung bungalow siya, yung trusses niya, siguradong lusot ka kaso ang ano pala ito, bungalow, tapos nilagyan niya ng ano, binuhusan niya ng slab yung ano, bago siya nag-trusses, binuhusan muna niya ng slab, so mapakatibay ng construction. So, hindi namin i-expect na may slab siya. So yun guys, balikan ko kayo. So yan ang isa sa mga tips para sa pagkakabit no. Kailangan ma-ensure natin na ito papasok dun sa ceiling kasi pag hindi magkakaroon ng tambol dun sa ano mo, aangat yung ano mo, yung panel mo, yung pinakang panel. Nakaangat yun dun sa pinakang ceiling. Normally yung ginagawa solution doon, tinatambulan pa ikot pagilid, nilalagyan ng kaunting ano. So medyo hindi magandang ang finish niya. Pero kung ganun, wala kang magagawa, obligado ka para lang lumapat yung ano, yung panel mo. So guys, isang issue dito sa ano na to, sa ceiling cassette na to. Martilyo, pre. Hindi ako kung nakikita nyo guys. Yung butas, pre. Yung ano doon, yung labasan ng paglalabasan ng drain. Dapat kasi pag nagkabit kami ng ceiling cassette, meron siyang, kung ito yung katulad yung drain, gaganon. Yung ganon niya, ini-expect namin na sa taas. Yung parang prevent yung pagbalik ng tubig. So, ngayon, hindi pa namin nakikita. Siguro, pag akyat namin sa taas, yung access niya sa taas, makita namin. Ngayon, hindi pa makita eh. So, yun na isang problem, issue namin dyan sa pagkabit na yan. So, anyway, na-expect namin yung dati nagkabit niyan is meron ganun. Kasi sana, kung ang isang issue din na ma-encounter niya, babalik-balik ang tubig. Kung yun eh, wala siyang nilagay na parang trap dun sa ano, sa taas. So yun lang guys, tapusin ko itong vlog na to para dito sa ceiling cassette. So kung gusto niyo makontak regarding sa pagkakabit ng aircon, pwede niyo makontak sa 0923-327-1193 and sa number na 0975-307-6172. Hirap huminga guys. Pwede ka rin kayong mag-email sa akin sa radwinlibranda@gmail.com. So hanggang dito na lang guys, see you sa next vlog.